De Naye. Sana hindi ko na-butcher yung pronunciation. So, mag-walk lang and mag-drone shots kapag nag-clear out yung clouds. So, sabi rito, ano sabi? plus about meters above sea level. Let's see, mapagulak. You get plenty of time. So, we're here. Open. Tada! Ang lamig! Good morning! So, we're now here at Rocher De Naye. Rocher De Naye. So, from Vevey, Train. Kami pupuntang Montreux, then Montreux nag-cable, Cogwheel train. Cogwheel train kami. That's around 1 hour. And then, may binayaran kami na half fare. Half fare daw siya kasi may Swiss travel pass kami. Pero ito naman yung view na makikita ninyo. Ten-ten! Maulap. Mamaya, we have plenty of time para ano. It's so cold! We have plenty of time na. Tapos matapang kami, mga naka-t-shirt lang kami. T-shirt lang po. So, try namin mag-drone shots kung mag-disperse ng konti yung clouds. Then, kasi ano pala naman? 11 na pala. 11. So, ayun. Ikot-ikot muna kami dito. Tingnan namin kung may magandang view. Tapos, lamig. Tapos, mag-jacket na ako. Yan.
On pag winter, ginagamit ata rin nila to. Pwede sa mga nag-ski. Yun. Pagoda na. Pagoda na. Mauna na siya. Try kumuha ng drone shot. May araw kasi. Ayun na siya. Ayoko na. Pagod na ako. So we are here. Sabi. Sorry, ang hingal ko. It's 2,042 meters above sea level. Ang hingal ko. Okay. So, may makikita ka ba yan? Ha? May makikita ka ba yan? Ano? Depende sa sunlight. Hindi nga ito makita. Hinike namin. Wala doon. Ito yung bahay niyan. Mas baba pa. So, ito na kami sa taas. Hingal. Pero hindi nga ganun ka-OA yung hangin compared ng pagkababa namin ng cogwheel. So, ito na si drone. Sana lumipad siya. Dahil medyo mahangin. Mahangin pala talaga siya. Dada! Ayun siya. Yung sabi ko kanina, nakapag-winter. Ito ba yun? Yan. So, meron dyan. Yung mga ski na cable car. Pwede dyan. Ito. Meron kami what? Chocolate! Ayun. Papakita na yung mga bundok. Makain kami. So, try na yung mag-drone. Makuha na magandang shot. Then, hopefully, ewan ko nakikita ninyo. Ayan na siya. Kita na kanina. Sana. Ayun na, kita nyo. Maganda na siya. Aminit na. Ayun, doon kami galing kanina. Doon pa sa dulo. Sinakad namin na paakyat. Let's see. Clearance ng konti. Let's walk. Alright, konting kwento. Ito yung ating station. May restaurant, ihian. So, andun yung last stop ng train papunta rito sa location. So, dito maraming namumundok. Nice, ganda na ng view. Maraming nagdi-trail run. May isang station dito before dito. So yung second station before nitong bundok is binababaan ng mga cyclist, mga nag-enduro. Perfect yan. Oh, nagka-clearance na. Perfect. So yun, pwede sa family, pwede sa mga bata. Kanina may mga kids na umakyat din eh, so galing.
That's it. All good. Yan guys, nakadaman tayo sa other side ulit. Kasi medyo maliwanag na. Yan natin kung may makuha tayong magandang shot doon. Ito yung cogwheel kanina. Din yung station. This one. Then, lakad na kami. Last trip niya is 4 PM naman. So, we'll go and see. First alpine experience. Strong hiker na hiker. Naras tayo dito. Rocher De Naye. Rocher De Naye. Hindi kami masyado makapag-drone kasi foggy. Pero may mga nakuha naman siya. So banda kami. Cogwheel ulit. Kailan kami paalis sa kaumaraw? Kaso 4 o'clock pa yung last na trip. Kaya lang namin sumakay. So that's it. Thank you guys for watching. Wait lang. Huling sulya. I don't think I can use without snapping you Gopro. That's it. Thank you. Probably not for any significant purpose.